So what's up guys, welcome sa panibago kong video ngayon. Sa video na ito guys, magluluto nga tayo ng laing. Pero hindi ako guys ang nagluluto, yung nanay ng asawa ko. Nandito ako sa bahay ng asawa ko. So nakita ko nagluluto ng laing nga, saka ako binidyoan kasi sayang din naman pag content. Kagigising ko lang kasi guys, umaga na ako nakatulog. Busy nga ako pag edit. So inumaga na ako nang nag-edit kaya alas 10 na ako nagising kanina. So yun, kape tayo. Ang pagluto pala dito guys ng laing, kung mapapansin nyo kanina sa intro natin, ano siya, sa ibang lugar kasi iginigisa pa sa mantika, sibuyas, bawang. Sa amin, wala nang gisa-gisa, direkta na yun sa pinakapangalawang gata. Ganun ang diskarte dito sa Bicol. Kasi guys, sa Bicol nag-originate yung laing na yan. Yun ang sistema talaga pagluto. Ganun talaga yung labo-labo na, kumbaga sama-sama na, magkakatalo na lang yan sa gata, saka yung panglahok na kung tinapa o ano pa yan, alamang or taba ng baboy. Sa ibang lugar kasi guys, yung style Manila na tinatawag nila, yung ginigisa pa, tapos pinapakuluan pa yung pangalawang gata, saka nilalagay yung dahon. Kanya-kanyang ano kasi yan guys so mga kahit matatanda, ganun ang luto dito sa Bicol. Sa probinsya kasi kanya-kanyang diskarte din talaga kung ano bang luto nila. Nailagay na nga natin yung unang gata. So tamang hintay na lang tayo para makakain. Right, tanghali guys at gutom na rin. Para hindi na tayo nakapag-almusal kasi nakagising lang natin. So ano na to? Brunch na to kung tawagin. Yung brunch, yung breakfast and lunch.